Welcome back to my channel, Ray Jane. May Ray ka na, may Jane pa. Ito po ang iyong mommy, Manay kung tawagin, nagbabalik. And thank you everyone! Ikikwento ko sa inyo guys yung tuwing umaga kong ginagawa. 3 AM pa lang, gising na po ako. Ayan. Pero dapat may katay up ako na music. Habang nagluluto, kinding-kinding si Manay. Oh, Mami. Busy na naman si Mami sa akin maliit na kusina. Nagluluto-luto na si Mami. Sinimulan ko na ako'y wala ng channel. O, alam ba nyo? Siguro alam naman yung paano nangyari sa channel ko, guys. At ngayon ay ako'y nagbabalik. Salamat sa mga tumulong kay Mami. Nandito po tayo ngayon sa ating maliit na kusina. Sa totoo lang, guys, sa hindi ko nakaalam, na ako'y nadimoni, at nagmuni-muni, nagsinti-sinti. Ito ang naisipan kong paraan para mawala ang aking lungkot na nawala ang aking mahal na channel. Kasi, iba talaga pagka yung channel natin ay nakita mo na kung meron na ba ngunit na ba tayo, kasi parang ganari tayong gumawa. Pero nang ako'y nadimoni, nawalan ako ng lakas, nawalan ako ng gana, ako'y nalulungkot, ako'y nahihiyang pumunta sa mga LSNS, dumalaw. Although nagdadalang naman ako, pero hindi ako tumatagal. Kasi parang out of the country, out of the world, nahihiya lang talaga si Mami. Kaya ito ang ating naging libangan, guys. Ito guys, natuwa naman ako habang ako'y nadimoni, nawala yung channel ko. Ito ang naging libangan ko, guys. Ayan, tingnan nyo guys. Naglagay kami ng kunting tindahan. Ayan. Sila ang araw-araw ko. Every morning kong kasama. Ayan. Ayan. Ayan guys. Munting tindahan ni Mami, ni Manay. Ayan. Ayan guys. Yan ang kinilibangan ko guys. Nang ako'y madimoni. Kaya ngayon ako'y nabalik na naman sa YouTube. Maraming salamat talaga. Nagpainit ako ng kawali guys. Naluto ko na. Nakaluto na ako ng fried rice, pansit, saging na pang-merienda. Pwede niya starter sa pansit. Ginawa kong peanut brittle. Alam ba nyo yun guys? Peanut brittle. May nag-request kasi sa akin na kumakain sa aking maliit na tindahan na gumawa daw ko ng Bicol Express. Ayan. Actually, hindi naman masyadong marami akong customer, guys. Pero, pag may nagre-request na niluluto ko naman. Kasi, di ba ganyan? Dapat kung anong request ng inyong suki o kaya'y kumakain sa iyo, pagbigyan nyo naman. Ginawa ko na yung bawang at sibuyas. Ayan guys. Ilagay na yung karne.
Sote lang. Sote. Ayan guys, habang ginigisa ko na yung karne o pork, sinunod ko na yung salted shrimp o hipon dito sa amin, o rabang sa Bicol, kumbaga, o rabang. Ayan guys, tutong-tutong na yung karne, ayan o. Lumabas na yung lana niya, yung katas. Yan, lumabas na siya. So, lagyan natin ng, timplahin na natin, lagyan natin ng konting sugar. Ito ang aking version ng Bicol Express guys. Ayan. Lagyan ko na ng lada or sili. Ayan guys. Sili. Ayan. Saka ko naman lagyan ng panimplang ginisa mix. Ayan. Mangangamoy na siya guys dahil sa natutong-tutong na yung mga taba, pinalabas ko talaga yung lana. Ayan. At saka natin ilagay ang kakanggata. Ayan guys. Kakanggata. Kakanggata yan guys. Ayan guys. So nakita nyo guys. Naglabas ng lana ng gata. Ayan. Yan ang aking version ng Bicol Express. Tingnan nyo guys. So, ayan. Ayan. Ayan guys. Ang ilalim ayan, tutong-tutong na. Ayan, lumalabas na yung lana. Ang aking minotong Bicol Express. Konti lang kasi yung iba hindi naman mahilig sa Bicol Express. May naghahanap lang talaga. Kaya ako'y gumawa. Iyan ang kanin ko guys. So, tingnan nyo. Dala-dalawa yung pandan. Pag nagluluto ako dito, amoy na sa labas yung pandan. Ang bango niya guys. Ang bango talaga. Siya kamahalan na bigas. Nagiging masarap siya dahil sa amoy ng pandan. Ang scientific name ng sili ay Capsicum prosticins. Capsicum prosticins. Ito guys, ang Bicol Express ni Manay, ni Mami. Tamang-tama lang ang anghang. Tamang-tama lang ang alat o lasa. Talagang magugustuhan niyo guys. Hindi naman yata lingid sa lahat na ako'y nawala ng abs or ako'y nadimoni guys. At ilang buwan ko din January o February. Bago mag-February ako nadimoni. Nag-reapply ako tapos tinanggihan niya. Kasi nga ako'y nariyos. At nung isang araw naman, nag-try naman ako. Nawalan talaga ako ng pag-asa guys. Sobra. Talagang nanghina si Mami, si Manay. Feeling ko hindi na ako makabalik. Although meron naman akong TikTok, meron naman akong FB page, pero laing jud ang YT na una ko talagang minahal. Sobra kong namiss, sobra kong dinibdib na nawala talaga siya. Kaya pag pumupunta ako sa mga live nyo guys, ako'y awkward kasi feeling ko hindi na ako nabibilang sa YouTube. Nahihiya na ako. Kaya ngayon, sing sarap, sing anghang ng aking Bicol Express ang ating pagbati sa inyong muli. Ito ulit si Mami, si Manay, nagbabalik. Ngunit iba na ang aking channel. Bye-bye na sa tipid-tipid rin. Hello to Ray Jen. May Ray ka na. May Jean pa.